To myself, what a wonderful world. What a wonderful world. What's up, mga kaka-rankings? Welcome back to our channel. Hello guys. Ayan, important tong ating i-vlog for today kasi regarding po to ng new entry protocols for travelers coming to the city of Baguio. Ayan, under restricted status during community quarantine as of March 2, 2021. Ayan, kasi as of now po guys, ano pa rin po tayo, naka-GCQ pa rin po ang Baguio. In-announce po yan ni President Rodrigo Duterte noong February 26, 2021. Ayan. Ito po yung mga new entry protocols for travelers po na gustong bumisita po dito sa Baguio. Yan. Testing and Travel Authority are no longer required. O, diba? Yehey! Ayan. Syempre, diba? Magastos kasi yan. Tsaka syempre, kailangan din naman natin yun. Pero, di ba, at least mas mapapabilis kung gusto nyo bumisita rito sa Baguio. Ganyan. Triage requirements remains. Triage 1 located at checkpoints. Triage 2 is at the Baguio Convention Center. Ayan. Mandatory quarantine is not required except for symptomatic travelers. Ayan. Kasi dati guys, kailangan talaga ma-quarantine ka ng 14 days pagka umakyat ka dito sa Baguio. Ngayon, hindi na siya required. Pero basta, yung aakyat or yung traveler is, wala siyang symptoms ng COVID. Ayan. Registration to the city's registration portals is still required. Yung po yung sa QR code. Ayan. Mabilis lang kumuha yan. Kumukuha po yan dito sa visita.baguio.gov.ph for tourism and personal leisure travels. Ayan, nandyan po yan dyan sa screen nyo, makikita nyo po. Ayan, dyan po kayo kukuha ng QR code. Ayan, or sa hdf.baguio.gov.ph for returning Baguio residents and other traveler classifications. Ayan, strict compliance to minimum public health standard is required. Ayan, o diba? Ito yung mga classification ng travelers na tsaka yung requirements na kailangan po nila. Kasi syempre, every travelers naman hindi pare-pares for leisure lang. Diba? Yung iba po kasi dito nagwo-work, ganon. Yung iba naman po, mga OFWs, ganyan. Here are the traveler classifications, requirements, and triage assignments. Ayan, for non-resident, APORs on official travel. Ito po yung mga yung government sector. Travel order from work or office, employment ID, registration at hdf.baguio.gov.ph, and then magpro-proceed po sa triage 2, pero po pag ikaw ay isang health worker, pwede ka na po mag-proceed sa triage 1. Yan. Then next, private sector, travel order from work or office, valid government issued ID, proof of employment or business, employment ID or work-related documents, registration at hdf.baguio.gov.ph. Yun po yung QR code. Mag-proceed naman po sa triage 2, tapos at the same time, kapag health worker ka pa rin, sa pa rin po, triage 1. Ayan. Tapos ito naman yung mga government and private sector APORs who currently reside or work in Baguio, traveling daily or weekly through city borders on home to work and vice versa route.
valid government ID or certificate issued by the barangay or residence as proof of employment and current residence address, employment ID, registration at hdfbaguio.gov.ph, yun po yung QR code, and then magpro-proceed na po sa triage 1. Yan, di ba? Meron siya mga classifications. Next, traveler for medical purpose. Non-emergency, valid government issued ID, proof of confirmed medical appointment, registration at hdf.baguio.gov.ph, yun po yung QR code, at destination health facility of clinic. Pagka emergency naman siya, medical emergency, no requirements, go directly to the medical facility. Patients and their companions seeking emergency medical aid in Baguio City shall be afforded unhampered passage into the city. Ayan. Yan. Ito naman yung mga tinatawag nilang RBR or Returning Baguio Residents or yung mga yung mga balik probinsya, yung mga ganon. Ang kailangan po is valid government issued ID or barangay certificate as proof of residence, registration at hdf.baguio.gov.ph, yun po yung sa QR code, and then magpro-proceed po sa triage 2. Ayan, tapos yung sa mga non-APOR residents returning to Baguio from personal, leisure, or non-work-related travels in other localities, ang kailangan po is valid government ID or barangay certificate of residence, registration at hdf.baguio.gov.ph, and then kailangan mo pong mag-proceed sa may triage 1. Yan. Ito ni mga importante, lalo na sa ating mga OFWs or sa mga overseas Filipino workers natin. Ayan. Ang mga kailangan po nila, ito medyo marami-rami to. Valid government issued ID or barangay certificate as proof of residence in Baguio. Valid Philippine passport, travel documents or ACR or yung tinatawag nating I-card. Medical clearance issued by Bureau of Quarantine at the airport. Ayan. OWA POEA documents or Seaman's Book. Negative results of most recent RT-PCR test conducted upon arrival in the Philippines. Registration at hdf.baguio.gov.ph, and then kailangan mo pong mag-proceed sa my triage 2. Ayan, yung mga OFW dyan, guys. Ayan, pwede na. Yan po yung mga usually yun naman talaga yung mga requirements naman natin, di ba? Parang nadagdag lang naman yun sa kung meron kang ng symptoms, yung mga ganyan sa COVID, di ba? Ayan. Next, yung drop and go travelers naman. Ang kailangan po is valid government issued ID, registration at hdfbaguio.gov.ph, and then you can proceed to triage 1. Ayan, yung mga passing through only travelers. Ang kailangan naman is valid government issued ID, yung registration at hdf.baguio.gov.ph, yung QR code, and then triage 1. Ayan, tas ito naman yung mga non-residents travelers going to the city for personal, leisure, or non-work related purposes and tourist. O, ito na yun, guys. Ayan na, sulat-sulat na. Valid government issued ID, registered at visita.baguio.gov.ph. Ayan, iba po siya. Yung QR code nyo, dun po kayo magre-register. Kasi yung sa iba po, diba, sa hdf.baguio.gov.ph. Pero yung dito po sa mga tourist, kailangan nyo mag-register sa visita.baguio.gov.ph, and then you can proceed to triage 2. Ayan. Tapos yung mga others po na mga pupunta dito sa Baguio, katulad ng mga cargo and mga logistics, yung mga services for essentials and non-essentials goods and utilities for water, electricity, IT, telecommunication, fuel products, and water management shall be afforded and hampered. Ayan, para po safe po siya, but may be subject to random inspection by the members of the Philippine National Police. Ayan. Syempre, meron pa rin po dyan mga checkpoints. Ayan, may mga tayong mga kapulisan dyan. Sila pa rin po syempre yung mga mag-aano sa atin.
mga mag-check. Ayan. Ayan, yun po yung mga requirements natin guys. Pagka pupunta po kayo dito sa Baguio, diba? Konti na lang yung requirements natin, kaya pwede nyo na pong bisitahin ng Baguio. Ayan, meron nga kasabihan ng mga kapulisan dito sa Baguio na bisita ko, alaga ko. O, alam nyo na guys, diba? Pwede na kayong tumulay sa mga kamag-anak nyo or punta sa mga transient house kasi open na po siya guys. Ayan. Ayan, syempre, kilala ang Baguio sa night market. Ayan, nag-resume na rin po ang night market po dito sa Baguio noong February 24. Ayan, kasi na-close po siya ng 3 weeks. Kasi nga po, di ba, tumaas po yung mga nagkaroon ng COVID. Kaya, ngayon po, na medyo bumaba, naging okay na po. Inopen na po sa public kasi para rin po tumaas po yung economy po dito sa Baguio. Kasi nga po, syempre, bumagsak siya, di ba? Ayan. Pero mas naging stricto po yung mga protocols po nila kasi nga po GCQ pa rin po dito sa Baguio. Ito po yung mga oras ng pagtitinda nila. Vending time will be from 8 to 11:30 p.m. with 30 minutes allotted prior and after to preparations and packing up. Ayan. Only 352 stalls ang mga naka-open. Yung 304 dry goods and 48 food will be allowed to operate, representing 1/3 of the original number of concessionaries to allow more spaces and avoid crowding. Ayan. Entry and exit points will be limited and stricter health and safety protocols will be adopted for the business activity considering that the city is still under general community quarantine. Ayan. Yung entry at saka yung exit points po natin magkaiba na. Kasi po dati, di ba, pwede siyang salubong. Ngayon, magka-separate po siya para po hindi tayo, na-maintain pa rin yung 1 meter na physical distancing. Ayan. Patrons are reminded to strictly comply with the safety requirements like wearing of face masks and shields and observing physical distancing. Ayan guys, nandito din sa video na to yung ordinance ng Baguio regarding sa face shield and face mask dito sa Baguio. Syempre yung mga penalties, yung mga violators, ayan kung ano mangyayari. Ayan. Okay guys, sana po nakakuha kayo ng mga information dito sa aking vlog for today. And sa hindi pa po nakakapag-subscribe, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe and hit niyo po yung bell para po maging updated kayo lagi sa aming mga latest na videos. Bye guys! Keep safe everyone!